Wala pa matino sa Bureau of Fire Protection ang sinugdanan sa kalayo sa nitabong sunog sa Gaisano Grand City Gate Mall sa Buhangin, Davao City nitong Biyernes hapon, Enero 2 ning tuiga. Sumala sa BFP, ilaha pang gipalawman ang investigasyon. Still under investigation. Actually, our investigators are now on site doon sa City Gate, sir, no, to have further development din sa investigation natin dito sa sunog natin sa City Gate, sir. So right now, sir, there's still no further update as to the cause of fire dun sa City Gate incident natin. Wala gid alarm. So sa pagkabalo niyo ng sunog, may sunog ning sulti lang ay ana. Apil sa ginasubay sa Bureau of Fire ang gingong wala mag-function nga alarm ug sprinkler diyang naulgo ang sunog na nanukad sa third floor sa mall. Our investigators are still on the site, and then since ngayon pa nga tayo nag-open ulit, no, ng office natin from the holidays last week, our investigators will be conducting series of interviews din dun sa mga identified witnesses natin, of course, to ask for their testimonies, sir. So as of now, we cannot confirm if totoo or hindi yung sinasabi ng mga tao na tumunog ba or hindi yung alarm natin, gumana ba or hindi yung sprinkler natin dun sa mall. Halos 3 ka oras ang sunog na miabot pa sa ikatulong alarma. Isa siguro sa naging challenge natin, sir, is to identify saan yung sunog at that time. Kasi puro usok lang talaga. On the first approach of our firefighters dun sa City Gate, puro usok to the point na nag-zero visibility sa loob ng mall. So there was a time na pinalabas muna lahat ng responders due to the thickness of smoke inside, and then nung nakagamit na tayo ng smoke extractor through our Davao City Fire District Special Rescue Force, may equipment kaming ginamit, sir, para malesen yung smoke natin sa loob. Sa report sa BFP, gibanabana ang ana sa 48 million pesos ang danyos. Sa record sa Davao City Fire District, unong nakakaso sa sunog ang nahitabo sa syudad sa unang semana sa tuig 2026. Sama sa milabayng mga tuig, electrical-related fires kung problema gihapon sa linya sa kuryente na nagunang sinugdanan sa kalayo kung dunay mahitabong sunog. Sa datos sa Davao City Fire District, 19% ang giubusan ng talang sunog sa syudad sa tuig 2025 kung itanding itong tuig 2024. Dako sumala pa og natampo sa mga insidente sa sunog sa Davao City ang padayon nga fire safety awareness seminars ngadto sa mga komunidad nga gitudlo kung saan paglikay sa sunog ug kung unsay angay himuon aron dili mo kaylapang kalayo. Gipahugtan sab sa Davao City Fire District ang inspeksyon sa mga establishment nga kinahanglan mo comply subay sa fire safety measure ay aking isyuhan o fire safety certificates. The continued vigilance, of course, of our communities, and then the intensifying of those fire prevention and public safety campaigns natin, isa din yun sa nakikita naming malaking tulong kung bakit bumaba yung sunog natin sa 2025 compared to the 2024. And hopefully, sir, no, though first week pa lang, nagkaroon na tayo ng 6, hopefully hindi na magkaroon pa ng maraming sunog hanggang sa matapos din yung taon. And yun na nga po, nandito lang naman kami palagi, no, nagmo-monitor din sa communities natin within Davao City na yun nga, no, maging mapagmatsyag tayo, no, na para hindi na nga hindi tayo magkaroon ng ganitong klaseng sakuna kasi napakahirap talaga ng masunugan. Nang hinaut ang BFP, ngaunta dili na makatala pa kung sunod-sunod ng mga insidente sa sunog sa Davao City aron mas mapaubsan pa ang matalang kaso sa sunog sa syudad sama sa milabayng tuig. Busa gyawag sa Bureau of Fire ang publiko na kanunay magigmat aron malikayan ang posibleng sunog. Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.